Hi guys! Ayan, magluluto ako ng cream arrabbiata spaghetti. Ngayon, iboboil ko muna ang ating pasta. Ayan, tapos magigisa ako ng bawang. Ayan, habang ginigisa, huwag kalimutang tignan ng ating pasta at ilagay na natin yung ating hipon at lagyan natin ng salt and pepper. Ayan, pagkatapos natin siyang igisa, ilagay na natin yung ating sauce, dalawang sauce, at inaluan ko siya ng meat sauce, at nilagyan ko siya ng cream. Ayan. Halo-halo, at lagay na natin yung ating pasta. Ayan, guys. At syempre, hindi pwede mawala ang tasting. At syempre, approve pa rin yan. O, ilagay na natin sa ating lalagyanan, guys. Ayan, para magandang tignan. O, diba? Ang dami kong nilagay na hipon. Budburan ng basil and enjoy! Thank you for watching!